rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa guma, mingtulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol og Inday Tanini sa mga gapnod sa kinabuhi. Sa magtasaw sa gagapnod. Prepare yourself for the big fight. Tanini. Sa inyong duha, Dolanday. Good morning to all of you, and most especially you, Dolanday. O sa mga suking tigpaminaw sa programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. And to all the listeners of your program, Stagnant of Your Life. Usa ko kasuking tigpaminaw sa inyo, ha? O gusa po ko kakanhing stick-cammer. I'm always listen to your program. I'm one of you, and yes, and I'm a former stick-cammers. Came from Team Condo / Team Boarding House. Katawa na kay Corny kayo. Ako rin si Jogs. Just call me Joe. 22 anyos, taga Bermudez Plains, Tagum City. From Bermudez Plains, Tagum City. Usa ko ka magikero sa dalan. I'm a street magician. Uga pamaligya, uga pamalitpog ko, uga na pang magic nga mga butang. Dili sa dakbayan sa Tagum. Yes, in short, I have a buy and sell. You know how to magic, yes, like that. It teach me how to doggy.
Hantod karon di para ko malimtan ang akong ex. Until now, I'll never forget my ex-girlfriend. Labi na gid sa butangan na buhat niya nga di maayo. Yes, and especially the things you cannot do anymore. Atong milabay bakasyon, Abril tuig 2012. And pass me by is October. That's October. Summer of 69. / summer breeze. Namaligya ko og mga magic items. Samtang ang akong uyab kanhi nga si Novi tuwa sa Boracay kay nag-OJT. I buy a magic item and with my girlfriend Novi is going to Boracay and yes she is OJT I don't know the company but exactly that's true, that's right, that's it. Pareho being HRM student din sa Tagum City. We're the same Herm student. Herm. HRM. HRM. Og pag-adto niya Boracay dito na nagsugo ng gapnod sa akong kinabuhi. It is in the story. Start out of my life. O ganini, ang itabungan. And this is what happened. Apple spine. Madulod yung Boracay, mapakadulod yung Boracay. Yay! Margalipay pa maninoong kaming shake. Alangan na Apple spine, biga. Sabay di malipay, alangan sa picture ko kakita ng Boracay. Sa TV ko kakita ng Boracay. Nakala yung artista dito ba? Klaro kayo, ano ba? Mag-enjoy yung kala dito. Migo shake, basig nakalimot ka, mag-OJT ka dito, di ka maglaag-laag. Dili, uy, kaya akong gina-OJT dito. Mag-sitsing naman ko dito, Apple spine. Magara-gara ka dito. Dili ko makarang-ara. Ay, ko na makarang-arabang ko nimo nga. Kabul ba ka trolley yours kay ko nimo? Siguraduha lang yun ha. Lagi. Kasi nun ako mamaligya para ba kong mga magic items diri sa tagom niya. Magic kung na mo kuha. Sige, ato lang ko kung mingaon ka, lang ko ka sa katong kuhaan, katong kampo. Ito ka. Kung si malay nyo, mag-abot mo itong imong amigo nga si Don. Si Badyaman na sa ko nating sulanan. Kaya hindi ligid ni mong amigo ba? Ito si Pagod TV no, tama. Dito. Taran! Bulak para sa inyo. Pwede na yung ganahan sa uwang pa. Kaya kinamajik-majik ka dyan ko ni mo. Wala ko na mong bulak. Alayog! Wala, galingan na kini mo majik ka. Ang Rose ba na himog duranta? Mutang iyan. Okay, ako mingaw ni mo, kuhan Apple Spy ba? Apple Spy, dungagin ako niya, majika na niya ako mamasahe, be. Imuha na niya kuhan, be, ng 30 mil, be. Hindi na po na kaya. Sige na ba, sige na. Sige na ba. Hindi na po na kaya. Basta mag-ampi ka rito, ha? Kay kabalo ka. Nigawon, medyo ko ni mo. Apple Spy, muna akong promise sa imo, ha? Kung asa man ko, nakakapirminti sa ko ang hunahunag sa kong kasing-kasing, ha? Ikaw po. Well, last for laro di, ha? Mag-ampi ka kanunay, ha? Mag-ampi ka. Kasi mag-pinabuyab ka sa Boracay, nagana mo kayong cakes dito. Ako narap mo din sa tagom. Di, kamalabidyo ka ko. Narinig ko sa libuganon naging madali-dali na magligo. Layo na makayang gunasan din, 1 kilometro. May ayaw, wala naman pa yun.
unsa man? Asa naman si Novi? Tuan na yun, larga ng Boracay kay dito siya mag-UGT. Ay, ako na yung giudjitihan. Niya ako, unsaon mong kuha ni? Bahala kasi mo kinabuhi. Mapila mo, Bods. Ay, Gorge, order ka. Nakakita sa... Order ka, braha. Nakoy bagong braha din. Braha nga malupad. O katong pula bitong ipakaon ni mo, gawa sa lubot. Katong itong pula, testingan di ka ha. Silupin na lang ka nun, Bods. Kaya mo gawa sa pula. Up na lang ha. Ups. Alaw na. Bods. Sa lipo, Bods. Bagan. Ano mo? Dayo ko. Ay, Bods ba? Ay, Bods. Ay, katubang na mapiskan ka. Kaya, siya kumahi ka. Paluparon ako ni maong baraha. Bods, galingan mo, Bods, ay. Bods, nagloy ko na, Bods, kay birthday ni doon sa agad, Bods. Kato pong amigo na to, amigo na ko nga dariton, Bods. Ako ni ipakita dito, Bods. O gani, ipraktisan ako ni Maya kay birthday po niya ko Lydia Blanqui, mag-magic ko. Ganun, kita ka ng bigote. Sulubo na ko ng bigote ha. Bods, asa yung taxi, Bods? Wala sa din. Tanawan niya akong bigote din sa baba ha. Alauna, alas 2, alas 3. Sana alas nga, alas city, pagkay kape mo, ano ka patay ka alas... Bods, nawala, Bods! Talingan ni Balin sa Bods! Hindi mo nang silig sa pusod. Ana na magic magic. Bods, na yung mulay. Kananin pula. Kananin pa na. Kananin. Tuwad. Bagod! Hirahon ko na. Silupin nga pula na. Oh. Bods! Bula akong gipatulon. Galingan, Bods, Silupin nga pula ni gawas. Pagkawin mo pula sa Bods! Ang gawas! Silupin ka pula! Pwede talaga, pila mo na. Ipakin sa ngayon. Kinintos na niya. Kinitos, Bods, hindi pwede yung 500 Bods. 500 gan eh. Hindi. Bods, salamat kay Bods. Sige. Oh, sige na. Lakaw na itong isang sa itong tuyo ka na sa kuha. Mga unta ba? Bods! Nakatanga lang ko, Bods! Bods, ano na magkabay ni Bods? Ang sisya ni Bods! Gawa, di sa passing niya ba? Ano na siya, Bods? Lagi na. Graduation eh. Ramil. Matuta. O gani, ana gani. Mga unta dito. Blind pass man yung bayhanan eh. Sige na, tara. Tara na, oy. Gutom na biyadib ko. Bods, sabayan niyo ako naman siya. Gutom na kay Bods. Sabi yung lutos ba, Bods? Black is black. I want my baby back. Naghanag tao diri day. Uy, maulam ta diri day. Ay, nasi ko lang. Ano, magic ba na po si Ramil? Ang lapok lagi yapon. Brad! Congrats! Graduate naman ka, Brad. Brad, salamat kay Brad. This summer. Si Tomboy, oh. Ay, boy. Masabi. Say, niyala rin mo. Kailangan. Makaguod ang lawas eh. Kasi nakanta. Gutom na kayo. Kaon lang daw, may setting ani. Ay, Ikaw. ako'y para sa ating. Tatang tricks na bago ba? Unya na, pag baka-shot na ko. Okay, Wala ka ba tricks na ko. Ayun na, gutom na kayo. Asking, gigigalit. Di mo larang ka ko eh.
ka diri sa Boracay, mura mag sa Times ni. Pagkakita sa lang sila piulo diri, oh. Piulo diri ka brip-brip, ano is piulo, eh. Pili ni sa terminal, bukalista ni sa kuano, parokya ni Edgar, oh. Kana po rin na rin nung sabtan sa ni-history, tawagan ako kung iyabi kay para... Ako sa istoryahan, ako sa chikahan nga na ako diri, tawagan ako si Jokes niya. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Asa na ito siya? Kanina pa nila si tawag ba? O di ba kontak ba sa tawahan, oy? Kung nagraw na nga naiuyab nga naghuwat niya siyang tawag o butawag niya? Last lang yun. Klaro, wala po ni ba? Klaro kayo ba? Klaro kayo, di na po ni The makontak number pa. you have dialed is either unattended or out of coverage area. Hala ka, may taguling ako diri. Susuroy ko din sa baybay. Naglagot ko ba? Naglagot ko yan! Sige, patudlo na kag trick sa kuha, bay. Ako, Giselle, pagtudlo na mga hupog na magka. Ako pa. Suboy, ano nito, boy? Ibuto ka props. Gusto ka nga, may muling babae, eh? Mana, ay damay-damayan ninyo. Sumugda. Ay, tumboy, di boy, muna balik tumboy. Tumboy, sige tumboy yan eh. Bay, regalo na ko ni Simon Imbrahang mulupad, tarawa. Sige, kala. Up! Silence! Silence! Ay, lamay. Sa magkakanyo. Tanawan ning... Ay, hakaw, malabay. Bay, tanawan ning kwan, bay. Tanawan ning... Jack. Ay, Jack nga heart. Jack, kawalang taga. Jack, tanawa. Adiya. Up, ibutang na ko sa sampot ang Jack. Adiya. Up. Tanawa ang Jack ka ba? Nalagpo na naman. Nalampong ang Jack! Di ba mumuto? Sige. Uy, Kita ka ni. Kita ka ni. Nako'y upat ka king. Upat ka king. Awa mga igalang upat ka king. King ang kamunggay, Jack. King Jack. Sige nga, akay mo. Sa mainggi siya, tagaka mo na matagak sa tana. King Jack. King gani. Kamunggay. Hard. Diamond o spade. Tanawan ninyo. Spade. Tanawan ninyo. Naglibog na ko ba? Sok-sok na ko sa akong lubutan niya. Alauna! Alas 2! Alas 3! Tanawan ninyo ang upat kabraha. Tanawan ninyo. Alas, ito na, Bart. Dahil mo kalas. Kaligay yun eh. Asawan, Bart. Ang king, Bart. Midaga na kikibauan. Alang ano. Pupundo pa kayo. Kuwan ako yung tricks, Bart. Pupundo ka niya nga. Bau kayo. Ako lang yung tricks. Bart. Sige, sabi mo. Kita ka nito kay Joker, Bart. Ganito kay Joker. Sok pa rin sa kong luhot, Bart. Awa. Tanaw sa isa-isa ba na? Tanaw na tanay mo magic. Ano yan na?
Picture na ka na, Cindy! Oh! Dalawa! May mo na lang initali yung kainul na kul! Ay! Joker! Ano ka, Joker Bart? Dito na lang Hapit ito. na rin na, Bart. Hapit na mo di. Hi. Ganun ba? Marami akong mga ano dyan, mga kapamilya dyan sa Davao. Taga Davao ka ba lang? Dyan sa may Barpa, dyan sa may Agdao, dyan sa may Kulada, Holy Cross, marami mga kaibigan dyan, mga relatives ko, dyan na nagtatrabaho. At saka, alam mo ba, yung ano, yung bago ko pumasok sa politika, marami talaga. Gabi, kaya ako, pag sinabi mo nga, ako talaga. Ay, ang galing mo talaga, Paul. Paul, mag-inom ka ba, Paul? Magsusugal nga ako eh, no ba? Gusto mo mag-waiting tayo? Sige, inom na tayo. Ako mahala sa'yo, Sige, okay ba sa'yo? Sabi mo naman, sige na. Maraming na mild stroke yung tawanan nyo eh. Sige, Paul. Tara, mag-inuman tayo. Let's go. Huwag ka na maya, Tawag ka na wala si Jokes Big. Mantal, The Judy. number you have dialed is Pag either kadayal ka niyo, pag kadayal. Blast na. the number you have dialed is Asam juga ito ni Ato ng Hanoy. Ay, bahala ka eh. Mag-enjoy na ikon tiri. Mamalay ba na tuusin mag-ibuhat ito. Nag-enjoy ka gimuha niya. Ako tiri siguna-una ni mo. May pakanukot, buot ka. May pwede rin lang ko ni. Pangalan ni. Si Paul di eh. Paul, saan ka na? Dito lang ko. Tay, halika na. Dobi, halika nga dito, Dobi. Ako dito, Dobi. Nag-iiyak ka dito sa may Nobi. Hello? Kumusta ka na dyan? Sa Costa, ha? Kabalo ba kang kapila ko nanawag ni mo? Adyo kito magtubag? Asa ba ka? Adyo ka makontak? Kumusta ka na sa Boracay? Ayaw ko! Istorya ang inaanak. Ha? Ikaw, Diyos, sobrahan na kay Kajugs ba? Sugal pagkapunta ko sa Boracay, hindi na ka makontak. Karoon na ka na ako nakontak. Asa ba ka na? Palami ka dito na. Kumano bang kag-climb by? Ha? Naku sila ka na sa tago, masirang laglag? Ha? Nag-attend mo. Yun lang ko, ay ko katika-tika lagi. Yan, hindi naman ka makontak. Ha? Noong nag-attend ko graduation na itong amigo si Ramil, katumadisyan to ba niya? Nag-show ko dito para makapamaligi ako ng item sa ako Magic. Kunya, ano di maka makontak? I-off din naman yung cellphone. Nalubat na wala lang ko kabantay. Kunya, Pasalo, ano gugugot? kabalo ka kasi ko pala kung hindi ka makontak, be. Ha? Wala na. Wala na kay Nobi nga imong imong uyab. Ha? Wala na. No, patawad. Wala na ko nagituyo, no. Wala na. Enough is enough.
Deal or no deal? Marco, sino ba yan, Marco? Kasapin ko mga sino yan. Sino to? Hello? Pare, sino ka? Alam mo ba kung sino ang kausap mo? Pare, uyab ko ni Nubi. Wala ko pakialam, pare. Kami, ako ang siyota ni Nobi dito. Pare, huwag kang ganyan. Hindi siya ka ng bayan yung Pare, tako. hindi nga siyota ng bayan, pero... Pare, alam mo naman. Pare, huwag mong syuta. Pare, Huwag mong syutain. Hindi. Syuta ko yan eh. matagal ko na siyota to, pare. Alam mo, pare, tigilan mo na yung katatawag sa siyota ko, pare, ha? Okay? Okay, pare? Okay ba, pare? Okay ba, pare? Bye. Nubi! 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 Uy, pre, tama na, uy. Naansa naman to? Para siya... May pulis na mga magic. May pulis na magic. Jogs, relax lang, Jogs. Ay, ba? Asik palapit di, ha? Ay, lang ako eh. Nalugyan ang negosyo ni mo di, ha? Ako yamot! Alamurot na ako mga magic items. So ano kung galahin mo magic? Kasi Nubi lang ang naghatag sa kuwag magic. Uy, saan ka manangan? Nanaman to'y... Chichina ko dali, chichina ko dali. Nanaman to'y laki dito. Ako nagdahong ka binuangan ko ni Nubi. Ako nagtinarong ko, kabalo ka na. Ang tinarong ka, sabahan mo, chichina ko dali. 1, 3, 3, Tinarong ko lang ko ng binuang. Ikaw ang nagbinuang siya. Kabalo ka nga na kung sa kwarto ng magic na ko. Pero ay, nagbaluan na. Ikaw mo na yung gabuhat. Ay, nagbaluan mo. Aktik man sakit taglain si Muha dayon. Hindi ako. Chichina ka. Magic pa. Para dapat nga kataganing. Ining, mutag-tag ragyapat. Ito perminti mo daw kung tungit mag ba? Kaya para dapat, table tayo respect dapat. Wala naman, hindi ako ba? Karan. Hindi ako. Okay, kayo. Ayaw, minlipo ko na. Minlipo ko. Kabalo kayo. I never believed in things that I couldn't see. I said if I can't feel it, then how could it be? Baguli ni Novi, nakigbalik sa ko, nagbalik mi. Apa nawan ana po kog salig siyang gibuhat. Sa pagkakaroon, dolanday, wala ko nag-uyab-uyab kay natagam na kog duwa-duwa. Ug duwa-duwa na lang ang akong ginahimo sa gugma. Unta mahatagan ninyo ka. Salamat sa paghatag og higayon sa pagbasa ning akong suhat. Daghan kay salamat. Kung kanus ang nagtinarong ta. Karon pag yun ko napakyas.
nang di ko kalimot atong time nga naghubog ko pag-ayo. Alos tanan akong magic items yung pabaligya, ipalit lang na akong ilimnon. Di na ginako to usbon pa. Daghang salamat. Inyong suwat magkatampo. From Tagum City, Jokes. Aaliw sa usok at birlang ang kasama. Mas